very disrespectful. We don't do that. You have to say sorry to me. You have to say sorry to me. You don't do that. That's very rude. Yeah, I'm trying to give you a wonderful time, but don't hurt me. I love you guys. That's not right. You have to be friends here. Don't hurt me. I love you guys. This guy is very rude. So, who was it? Sister, girlfriend, both of you are rude. Wala mo, hindi ko sinuportahan. Yun ang most embarrassing moment ko, di ba? Nung bininyagan ka, walang umatin. Bakit? Walang gusto ma-associate sa pamilya. O di ba, ang daming tinext ng mga ninong, walang nag-text back. Oo, sabi, ano oras ba yung catering? Dumiretso ng reception. O ikaw, ano ang most embarrassing moment mo? Sinabi mo na nga. Kwento mo yung iba, yung most embarrassing. Yung ano. Sabi mo, mahal ka ng jowa mo. Ayan. Tapos yung jowa mo, dinala mo sa Boracay, no? Tapos ang harap, yung jowa niya, rampa-rampa sila dun sa tabing dagat sa Boracay. Tapos may lumapit na mga foreigners sa kanila. Tapos nagtanong, Ano? how much is banana boat? Akala lokal. Ayun ka. Akala bangkero. Ikaw wala ka sa Boracay? Ikaw ang topic dito, wag mo akong inaano. Madami kang most embarrassing moment. Natatandaan mo, nung dinala kita kay Dr. Vicky Bello. Tapos sabi ni Dr. Vicky Bello, ay sorry, hindi ako nag-food spa. Pinagkama ng paa? O, di ba? Tapos dinala kita sa ibang derma kasi hindi ka tinanggap ni Vicky Bello. Tapos sabi ng derma, ay sorry, hindi kami nag-welding. O, di ba? Parang ikaw, wala kang embarrassing moment. Siyempre meron ako embarrassing moment. Ano? O, katulad ng ano, sabihin mo. Nung nalaman nilang close tayo, di ba nakaka-embarrassing? Yung totoo. Hiya ako sa pamilya. Buti akong itakwil ng nanay ko. Nung nalaman kay David. Marami akong embarrassing moment. O tulad ng ano. Yung totoo. Oo. Ano dati yung most embarrassing moment ko nung ano, sumali ko ng amateur singing contest. Kasi singing contest. Hindi, dancing contest. Kasi sabi lang, paulit-ulit, bakla na bumulma. Hindi, sinisigurado ko lang. So, nanalo ka. Ano nanalo ko? O, yun naman pala. Oo. 43 kami. Ako contestant number 1 pero nanalo ko. Hiyang-hiya ako. Bakit nahihiya? 43 kasi kami, tapos ako yung contestant number 1, nanalo ko. Oh, dami niyo. Kasi pagkatapos yung kumanta, may nagsaksakan nagkagulo, hindi nakakanta yung 42. Oo, yung mamagaling yung mayor, binigay sa akin yung prize. So, ikaw na panalo, ikaw na nakakanta. Hiyang-hiya ako dun talaga. Kaya the following year, sumali ulit ako ng singing contest. Talaga? Oo, nakakahiya. Ito totoo to. Habang kumakanta ako ng Take Me Out of the Dark. Oo, ano yan? Habang kumakanta, may pumasok na ano, na lamok sa bunganga. Ano nangyari? Eh, nakakahiya. Nalunok ko. Hala, nilunok mo lang mo? Oo, nalunok ko. Tapos parang sumamay pa. Tapos yung lalamunan ko parang kumati. O, anong ginawa mo? Kumain ako ng katol. Bakit? Ano ba nakakapatay sa lamok? Katol. Di ba? Kumain ako ng katol, namatay yung lamok. Buti okay. Oo, pero hindi akong mamatay din. Bakit? Hindi dahil sa katol yung kinain ko. Ano? Kaya lang kasi nung kinain ko siya, may sindi. Dapat palaway. Bakit naman kasi may sindi? Ayun na nakita ko, yung kapitbahay namin ko, nakita ko kumain ng katol eh. Oo. Tapos nakita ko dumudugo yung bibig. Bakit? Eh kasi yung kinain niya may stand. Pero yun, di ba nawakbok talaga yung ganito niya? Puro ka pa. Ay, meron ka pang isang embarrassing moment, di ba kinikwento? Alin? Right? Yung college natin, magkakaklase tayo. Oo nga. Nag-audition tayo sa theater. Alam niyo po yung Noli ni Tangere? Tapos nag-audition ako Maria Clara, natanggap ako. Oo, Maria Kasi Clara siya. maganda ako sa ating tatlo. Di ba nakuha ka rin sisa? Sisa. Kasi nga mukhang baliw. Nakuha ko doon. Ikaw pa yung pinakamalaking role. Totoo, ano role ko noon? Importante yung role mo doon. Nakalimutan mo na. Ano role ko doon? Padre Damaso. Padre damas doon. Eh kasi kayo buhok mo, di ba? Padre. Hoy, tingnan ang buhok mo ngayon. Ganyan ang buhok ni Padre damas, gago. Ikaw kami bilog pa rito. Ay, sa'yo, yung joke malapit sa katotohanan. Ganun. So wala, personal lang talaga to. Sige. O, gusto mo ikwento ko? Ano? Ha? O, ito naman. Kapal ng mukha. O, di ba? Bakit kinakahiya mo? Oo nga. Di ba joke? Alak ng role mo doon, kinahiya mo. Oo, ang galing mo nga doon. Ako, si Padre Damaso. Gusto mo ko, tunay na Pilipino.
lagi yung tingin sa akin. Pero maganda ka naman. Oo, Kaya yun nga, yun. di ba? Dahil sa ganda mo, nag-audition tayo, di ba? Oo, di ba? Alam niyo yung Darna, nagpipakawa yung katatapos ng mga teleserye sa ABS-CBN. Alam niyo yun? Oo, alam din namin yun. Yun lang. Basta ka ba yung Isa kwento? tayo. Oo. Yung Darna, nag-audition kami tatlo doon. Yes. Nakuha ko doon, ako talaga si Darna, kaya lang conflict sa schedule ko, kaya hindi ko nagawa. Ako rin nag-audition doon. Dapat kukunin din ako, di ba? Oh, pero di ba kinausap pa ni Charo Santos? Sabi, hindi ka po bagay dito kasi Tagalog, bagay sa'yo sa Hollywood. Yes, Iron Man. Gago, sabi, Incredible Hulk ka, laki mo daw. Gago? Ikaw na si Incredible Hulk. Di ba nakuha ko yun sa Darna? Oo. Ikaw yung lumang Darna. Ikaw yung matandang Darna, di ba? Oo. Tapos hinuli ka ng pulis. Bakit? Kasi yung bato, hindi mo nilunok. Ano? Diba? Pinagulong mo sa point. Oo, parang ko eh. Oo, sabi, di nga ang bato. Tapos pagbigay sa kanya ng bato, hindi nilunok. Ano? Kumuha ng coil, gano'n. Oo, yung totoong Darna, di ba kakampi ng mga pulis, Oo. kalaban ng mga pulis. At saka di ba kaya hindi ka ginawang Darna? Kasi si Bam sisigaw, Darna! Oo. Sabi hindi daw bagay sa'yo isigaw Darna. Ano sa akin? Dorma daw isigaw. Dorma! Sigaw mo. Dorma! Oh, perfect. Ay, hindi, ganito na lang tayo. Maiba na lang tayo. Total, nagpapagandahan na naman tayo. Bakit hindi ako nakikipagpagandahan sa inyo? Hello? Nagpapabonggahan. Hindi, Magpapabonggahan. O, di I do magpapabonggahan. not compete with anyone. Hindi, magpapabonggahan tayo ngayon. Bakit? Wala lang, para malaman ng tao kung sino talaga. Ang alin? Ang tunay na Diyosa sa atin. Tunay na Diyos na? Oo. Ito Diyos na. Mutya ito. Mutya ng masa Doris Ligo. Wow! What a big word. Puro ka big word naman. Pero may ibang sabihin ko yung big word. But tuwing nasa ibang bansa po kami, ang laging unang joke niyan, laging big word at saka pathetic. Totoo niya. Totoo. Diba? Kahit sa kami magpunta, big word, pathetic, oo. Kaya mo din mahuli to sa mga huli to sa immigration. Bakit? Sabi, what is your purpose of travel? Big word. Gago. How long will you stay here? Pathetic. O, diba? Matagal gulong gago ka. Oo. Sira ulo ka. Sige na, magpabonggahan tayo. Paano mapapabunggahan? Hindi, kunyari magbibigay tayo ng... Mapapabunggahan mo ka na sumali. Ba't ako pa na sumali? Paano kung na natin, may mukha kang cactus? Hoy! Ang baho. Hoy! Bakla ka na sa Edmonton na tayo, may malabon pa din ha. Toothbrush ako. Nag-toothbrush ka na, pero hindi ka nag-toothpaste. Eh, bakit ka sa toothpaste? Oo, pero di pwede nag-toothbrush, dapat nag-toothpaste ka. Pag ikaw. Oo, di hindi. O, di sorry. Sa Milado, hindi nag-toothbrush, hindi ka nag-toothpaste. Dali na, mag-ano tayo? Ano? Yung kunyari bibigyan Kaya mo... tayo magpapanggahan, ikaw ang pinakabongga, ikaw ang Bakit? pinakamataas ang posisyon ngayon. Under kami sa'yo. Hindi ako yun. Di ba? Ang sipag-sipag niya, di ba? Mataas magsilbi sa Pilipinas, nag-perform pa din. Aray! Ano? Taray. Pero mahal niya talaga yung kayo. Sabihin mo nga, di ba? For my country, man. For my countrymen. Hoy, wala magbibidyo, ha? Mamaya, pag uwi ko ng Pilipinas, Diyos ko. Kung makakauwi ka. Oo. Pagbalik mo sa Pilipinas, sasabihin ng immigration, pathetic. Ay, joke lang po yan. Huwag niyong siniseryoso yung mga Yes. sinasabi namin dito. Oo. Ang lahat ng mga sinasabi dito ay pawang katang-isip lang. Katulad dito, isa siyang superstitious belief. Katang-isip lang. Diba? Ang laki na ng anak ni Janice. Grabe, nag-Amerikana pa yung tiyanak. Wow! Talaga ganyan dapat yan. Pag ganyan ang mukha, dapat yung lalabas ka ganito yung damit mo. Bakit? Para may mangyaring masama man sa'yo, ipapakpak na lang. Diretso na to. Ito, sa Pilipinas, alam mo yung nakaputukan ng pandemic? Ito yung unang-unang na-quarantine. Hindi pas pinaswab ko inarantin. Sabi, ay, positive yan. Tapos sa Pilipinas, may pandemic pa rin pero maluwag na, di ba? Pero hanggang ngayon pinagpe-face mask pa rin ng gobyerno. Bakit? Nagtanggal ang face mask. Balik mo. Balik mo. Ang daming nagkaka-anxiety sa'yo. Kung sandali lang, yung tawa ni Jaya nakakapigkuhan. Ang lakas. Actually, hindi naman yung okra yung nakakapigod, yung tawa nung nakarimay. Yung reaction ng tao, yun ang nakakapigod. Hindi talaga yung mgaokrayan namin, yung reaction nyo talaga eh. Abangan kita kami sa labas. Gagal, kahit abangan mo siya sa labas, napupuyat ka. Bakit? Stay in siya din. Dito siya nag-work, ano? Siya ang nag-maintain itong lugar na to.
Ano ba gagawin ba natin? Oo, gawin na natin. O sige na, Namin. syempre, ikaw masusunod. Oo, ikaw pinakatas ka eh. Sensya na po ah. Sundin natin ka, baka maano tayo. Oo. Dito tayo. O sige, dito tayo. Lahat ng sasabihin mo susundin namin. Ano ba gusto mo? Ano gusto Hindi mo? ako yun. Hindi, ikaw yun. Ano ba gusto mo? Carmina Villaruel ako. Carmela Pinero, yung gago kang katawan mo, sorry, ligas. Carmina ra. Carmina. Oo, Carmina Ang ka. mukha mo. Carmina Cavite. Ang laki nun na Carmina Cavite. Pero hindi masyado nakakatawa rin. Ba't gano'n sa atin nakakatawa yun? Akala niyo na nakakatawa. Carmina daw. Carmina Cavite. Ba't gano'n sa atin nakakatawa yun? Gawin mo. Yung joke mo kasing pangit mo. Carmina nakakatawa yun. Aray ko, nasasaktan ako sa inyong dalawa. Wow! Wow! Aray ng kaba. Supermodel. Aray ng kabayo, naka-boots. Wow, syempre nakita mo yung dulo ng boots ko, letter U yan. Ay, oo. Tari ng presidente, naka-sneakers. Semi-formal sa Malacanang. Aray, tarantado ka, bro, kayo tulak dito. Baka malaglag si Happy Dappy. Hoy! Ay, sorry, direct, sorry. Director natin, ako yan, sa director. Asya, no? Ito ka. Ano ba gagawin pa ba natin? Hindi! Ano ba natin to? Ano ba gusto mo gawin? Hindi, magbibigay ako ng category, tapos Ano ba kaya ang dami ng tanong gusto gawin, tapos wala sumusunod? Sa pinakamataas, wala sumusunod. Wow! Ganda ng superhero. Ito naman, dala-dalawa yung piano, hindi madumudugtong. Hindi, may ano yan. May ano? May... Gaga, hindi naman kasi ano, hindi naman musician yan. Ano yan? Ayan, may nagpaayos sa kanya ng keyboard. May shop siya dyan. Sira yung keyboard, tapos pinapaayos. Oh, gumagawa din ng mga relo yan, patigil mo yun. Nag-ayos sa mga cellphone, ng mga na... Ito naman lakad ng lakad. Trabaho mo Kasama yung staff yan, staff yan. Kung staff yan, bakit ano? Galaw ka ng galaw. Staff, dapat nakahinto ka ng staff. Iba yun, staff yun. Ako naman. Okay. Alam mo na, pagod na. Sundin na natin. Ano ba gusto mo gawin? Sundin na natin. Hindi, magbibigay ka ako ng category. Tapos? Tapos pabonggahan tayo. Bakit mo gusto mo yan? Basta. Iyan na natin. Ano maganda? Ah, sige, sige, sige. Kunyari, Disney characters Ano, tayo. anong araw ka dumating dito? Anong araw ka dumating dito? Kanina lang, pag lumagod ang ako. Wala. Nagkaplano ka? Roro. Sa mukha mo bilang, alam mo galing ng mahabang biyahe. Ako makapatok sa mukha. Ay, hindi ko na yung mukha nito. Parang ilalim ng leche plan. Yung may mga butas-butas sa siguro. Hindi ko na ilalim ng leche plan. Yung may mga bula ng atiban. Tapos may mga tusok ng toothpick. Aray ko, huwag mo kailangan pasapit ang kabayo. Bakit? Ba't ako nang mabilis ka? Mamaya iwanan ko kayo dito. Pero ang ganda po ngayon. Thank you. Joke. Hindi ba nakakatawa? Hindi ba nakakatawa? Joke. Hindi yung Carmina. Carmina. Kabigin. Gawing bulilit, gawing bulilit. Pero ba gustong gawin? Wala na, wag lang. Wala na. Gawin natin ito. Gaga, mamaya kami na lang magja-joke. So, doon ko muna sa likod. Tahiin mo itong puno mo, hindi ko tapos. Sabi ko na nga ba, patay ito eh. Gago, dapat binuksan ka sa likod yun yung balsa. Ayok ka. Pinaniwala mo ako maganda to. Ang bait mo talaga sa mga kaibigan mo. Sa 40 days mo, nag-show ka. At sakitan nyo ako, sir Rico. Uy, pag yung bakla ng matay, ganito ang imbasa mo, sa dito din hinahati sa likod. Ang tara. Uy, magpurihan naman tayo. Bakit buon ka ba? Ba't kita pupurihin? Hindi ako buon. Ba't ka pupurihin? Siyempre, ganun din pag magkakaibigan, nagpupurihan para makakaganda mo ngayon. O, eh, Diyos ko, normal yun. Eh noon, kamukha mo si Dalian Carvajal. Wow! Hiyag mo lang sa'yo, may chunk ko. Diba? Mike Enriquez, bakla. Ano ba? Bakit ba? Gawin na natin gusto niya. Sino bilang Mike Enriquez na galing? Oo. Ako mabait yung panaginipan ko yun si Mike Enriquez. Talaga? Oo. Ang bastos sa panaginip namin. Ano? Oo. Niniklab daw kami. Oh my God! Nag-bake ka po? Oo. Tapos sabi sa akin, ang sarap naman sige na, titirahin kita 24 oras. Tapos ano? Oo, ang sarap mo talaga, hindi kita tatang-tanaw. Ano sinagot mo? Kailang mas sumasagot. Hindi ako nakasagot. Ah, talaga? Kasi nakita ko may naninili. Oh, sino? Si Vicky Morales. Ano sinabi? Wish ko lang. Sana makasali ko dyan, wish ko lang. Ganon. Bakla ka. Sana pa gagawin natin?
Wag na natin gawin yan. Hindi gawin natin. Ano? Yun nga, Disney characters. Kaya mga Disney characters tayo. Total, ikaw naman yung parang pinaka-leader namin. Ikaw si ano. Ano ako? Kasi ano ako, Mickey Mouse. Siyempre yun ang pinaka-star sa ano. Uy, ang Alam mo, mamaya ka na mag-deliver, nakakaabala ka ng showtime. Lakad ka ng lakad. Parang kang naghahanap ng puntod sa simenteryo. Kanina ka nakal... Eh, ito, gawin sa'yo nakaday. Ang binibenta niya, mga ano mo. Kahit yung mga gamit, pwede discreet. Hindi yung ano to. May nag-spepper po, may nagbibenta sa harapan. Gago eh. Joke lang. Oh, ano ba yun? Ikaw, sino ka? Mickey Mouse. Ako siyempre yun ang star ng Disney, Mickey Mouse. Oy, pero ang daga, dapat nakaganon yung iyo. Oo, patunayan mo ka kung sa Mickey Mouse. Ayan, o. Tapos magsalita ka. Ay, I'm sorry. Simple ka nagsusorry. Mamamamam. Ba't ano sinasabi ni Mickey Mouse? Ano, welcome to Disney. Welcome to Disney, no? Ano, bakit may no? Ay, paano ba? Ayun, bakit naman ialam ka? So, basta Mickey Mouse ako, Mickey Mouse. Okay. O, kasi Minnie Mouse. Ano Minnie Mouse? Ako doding daga ka. Ano Minnie Mouse sinasabi mo? Dagang kanal ka sa kulto. Ano yung Minnie Mouse? Maganda si Minnie Mouse, cute may ribbon. So, ikaw yung hinahabol sa kanal eh. Ako yung pangalawa kay Mickey Mouse. Ano ka? Donald Duck. Donald Duck. Hindi mo kamukha si Donald Duck. Si Donald Duck na ganun. Oo nga. At saka mapayat. Oo, hindi si Donald Duck ang kamukha. Sino yan? Ito ka. Ay, sino yan? Donald Trump. Donald, presidente ka na ng Pilipinas, pati Amerika. Grabe na daw. Donald Trump. Donald Trump. Nasa Edmonton. Ito? Di ba inuli ka? Anong inuli? Palitaan ko yun. Hindi ako yun. Sino ba talaga? Ay, iba na lang. Ayoko yan. Napapahamak ako dyan. Pag ano tayo? Di ba na siya nagyayayaya dito? Tingnan tayo. Hindi iba eh. Oo. Mga ano na lang, Disney princesses. Ah, gusto ko yun. Walang pangit ng princess. Totoo. Walang pangit na prinsesa. Oh, alam mo na, wag ka na sumali. Ikaw, Oh, Minnie Mouse, hindi umuga sa'yo, prinsesa. Alam mo naman dito, magpasok ako. Oh, Princess Sarah ka. Oh, doon ka sa chiminea. tarate, yun. Magayat ka ng patatas. Ano ba? Disney princess. Ikaw na lang siya, total vice ganda. Sleeping Beauty. Parang may beauty, oh. Ayoko na Sleeping Beauty. Bakit? Ang baho ng hininga ng isang daang taong natulog nun, ano? Ang baho ng hininga. Tapos alaula yan si Sleeping Beauty. Bakit? 100 years natulog. Oo. Tapos pagkising, nakipaglaplapan sa prinsipe, hindi nag-toothbrush. Baboy. Ayoko sa Sleeping Beauty. So ayaw mo? Ayoko. Ako na lang, Sleeping Beauty. Uy, gapo, ano kakapala mukha mo? Sino maniniwalang nakatulog ka? Ang hagad-hagad ang mukha mo. At saka di ko pala sleeping ugly ka. Sleeping dirty, ganyan naman pwede kasi sleeping dirty, sleeping pills. Okay, di ka sleep very well wet. Ganyan, pwede kang pero sleeping beauty, di ka pwede sleeping beauty tayo. O sige, ako si Cinderella. Cinderella, paano ka maging Cinderella? Singkit ka. Cinderella, kailan pa naging Chinese si Cinderella? At saka taba mo, Cinderella. Mukha kang Chinese, gago ka. At saka si Cinderella nakatakong, naiwan niya sapatos. Hindi ka naman nagtatakong kung push yung suot mo. Pag naiwan niya sapatos mo, yung prinsipe, pag hinanap ka, hindi ka makakasalan. Ano? Papaturo lang ang karate sa'yo. Tapos papapungso yung ano nila, yung palasyo. Tapos Cinderella. Cinderella, kasi may iwan mo yung steppers. Oh, tapos sa palagi mo kung ikaw makaiwan ng sapatos, hahanapin kaya ang laki ng paa mo, mas malaki sa paa ng prinsipe. O, iba na lang. Yung prinsipe size 9 lang, ikaw 11. Iba na lang. Little Mermaid na lang ako, si Ariel. Ano Ariel? Ariel ka? Little Mermaid, Ariel? Sino partner ni Little Mermaid? Si Jelly? Jellyfish? Ano to? Little Mermaid, Ariel? Ano to? Sabong panlang ba? O, di Little Mermaid. Ariel? Little Mermaid. Di ba pa ni Ariel? Laki na dyan mo, Ursula ka, tanga. Ako si Little Mermaid. Ano? Sino ka? Ako si Little Mermaid. Kasi Bakit? ako si Little Mermaid. Kasi Dahil? nakakanta ako. Sandali. Nakakanta ka nga, pero hindi pwedeng basahin yung buhok mo. Taga ano ba? Tapasok ka. Sandali lang. Napakasama ng loob mo. Donald Trump ka. Tsaka hindi ka Serena, seahorse ka. Tapos pag ano dito, may jellyfish. May mga gago kayo, show ko to, pinapahiya niyo ako. Ikaw hindi ka nga,
Lumot ka tanga. Ben, Little Mermaid ako. Try natin. Hindi ka ba ni Little Mermaid, gago? Kasi ikaw nagdi-deliver ng Dolomite sa Maynila. At saka di ka ba ni Little Mermaid? Bakit? Hindi ka mermaid. Maid ka lang mukha kang katulog. Tulog ang kape. Little Mermaid. Ito na lang. Kung princess ako, ano Princess Fiona, asawa ka ni Shrek. Wow! Wow! Princess, gano'n ka gano'n. Oo, di ba? Isa pa. Ang taba ni Donald Trump. Ay, ikaw rin princess. Sino princess? Punsalan. Subukan mo tumawa. Yung princess. Yung- Let's all welcome Princess Punsalan. Ay, ganyan. Hindi ganyan. Wala, hindi nakakatawa yun. Ayoko. Pangit yung ano. Pinigil natin yung walang kabalbalang anong pinagsasabi yung ayoko na sige. Ayoko Oh. princess, gusto ko ano. Gusto ko si kay Aladdin. Kasi ginawa namin ni yun nagpunta kami Hong Kong sa Halloween party. Nag-ano ka. Siya yung Aladdin, ako si Princess Jasmine. Oo, sa bagay. Yung mukha mo mukhang bigas. Diba? Jasmine Rice. O ikaw, Princess Pinurado. Ikaw, Princess NMA ka. Ito NMA, yung pinamimigay na wala pa tumatanggap kasi puro kuto tsaka bato. Ikaw kung bakit ka makinado sa akin? Alam mo, di tayo nagkakasundo. Ibahin natin. Oo, ano lang tayo. Kung makalait ka sa tayong tandi. Ano? Ano ko, si Belle. Ikaw, Beauty and the Beast. Ano ko doon? Ikaw yung takure. Takure yan? Ikaw yung kettle. Ganun ka lang. Huwag na lang yan. Mga ano na lang, mga best actress sa Pilipinas. O, yan. Best actress. O, anong gusto mo? Ang katulad, kunyari, Nora Honor. O, ano na lang, sige. Pagalingan ng mga linya ng mga pelikula nila. Ay, gusto ko. Gusto ko yan? Dora Honor? Oo. Ako gusto ko yan. My brother is not a babe. Hindi kayo kapatid ko. Nora Honor. Minsan-minsan kang Walang himala! Nasa atin ang himala! Nora Honor, himala. Oh. Walang tulugan! Gago, Kuya Ano Jerks to? yun. Nag-guess siya doon. Nag-guess si Nora Honor doon. Promise, namigay nga siya ng birch tree. O sige. Natin. Mag-Vilma Santos tayo ngayon. Katarungan para kay Candecho! Vilma Santos, Sister Stella. Sana, sa bawat sigarilyong iniitin mo, sana alam mo kung ilang pagkain ang hindi ko kinain. Gagonta ba mo? Hindi ka nagtitigil sa mga. Ang dami mong kinain. Hindi pwede sa'yo. Hindi pwede mag-Vilma, mag-Christopher Del Rio. Sana. Sino maniniwala hindi ka kumain dahil sa kung ano? Yung kasi yung linya ni Vilma Santos, sana, sa bawat sigarilyong iniitin mo, sana alam mo kung ilang pagkain ang hindi ko kinain, papadalan lang kayo. Vilma Santos, anak. Oh! Ikaw. O ikaw? Sana inisip mo lahat ng mga pinapatay ng mga inosenteng mga tao! Saan yan? Vilma yan? Anak ni Suma. Ganon! Ganon! Natawag ka anak ni Suma kasi pumapatay sila ng mga inosenteng tao. Hindi naman nag-guess siya doon. Kung anak ni Suma, meron talaga. Oo. Meron ko pang ano ayaw mo na anak ni Suma? Ano mo gusto mo anak ng puso? Huwag ka bang anak ng puso? Mag-iba tayo. Ano? Iba na. Mga ano na lang, mga millennial. Anong millennial? Yung mga bagong na nauusong linya Yung mga linya. sa pelikula. Ah, sige. Yung mga sumikat na linya. Ah, sige. Sana ako na lang. Sana ako na lang ulit. Bea Alonso, one more chance. Paano? Sana ako na lang. Sana ako na lang ulit. Bea Alonso, Ay. one more chance. Bakit? Alam mo, Kelly mo, naramdaman ko. Mahalin kita. Mahalin mo ako dahil mahal mo ako. And that's what I deserve. Catherine Bernardo, Barcelona. Ikaw. Ikaw. O, yan o. Lord of the Rings. O, ikaw masabi, my precious. Ano? Ikaw. Ano yan? Chris Aquino, function. Lagyan mo naman. Oh, hindi! Hindi! O bakit? Lagyan mo linya. Teka lang, ba't galit ka kay Chris Aquino? Hindi, lagyan mo ng linya. Lagyan mo linya. O bakit? Lagyan mo ng linya. Hindi pwedeng Kami may linyahan kami, oh.
Linya. Ano? Yung sa pelikula. Ano dapat? Dapat yung sinasabi niya. You take care of mom. Ano ba? Huwag na yan, iba na lang. Alam ba, bigla nung pinakasikat doon, tumipili siya doon sa teaser. International na lang tayo. International. Oo. International. Life is like a box of chocolates. You don't know what you're gonna get. Tom Hanks, Forrest Gump. Pang matalino. I'm so good. Standing in front of a mirror, asking him to love her. Julia Roberts, nothing hit. Puta ka. Ikaw. No. Ikaw. International ha. Yung kilala ha. Ano? International si Chris Aquino. Hindi Chris Aquino yun. O ano yan? Chris Aquino yun. Chris Aquino yun. Yakko. Ano yan? Tarzan. Oh, Hollywood yun ka. Hollywood yun. Hollywood yun. Hindi. Pang bata yan. Yung sinabi namin pang mature role. Hindi, ano may medyo Dapat mature. Ano yung Tarzan X-rated? May sa X-tube at sa red tube na kanang Pornhub. Who's your mama? Who's your mama? Ano yung Tarzan X-rated? Tama na. Alam mo, hindi tayo mananalo dyan, Lassie. Oh. Kasi matalino yan, mandaraya pa. Oo, ako mataraya. Hindi ako matalino, sadyang bobo lang kayo. Hindi. Pero mataraya. Oo, mandaraya ka. Ako ng daya? Oh, hindi. Ng daya ako. Ako, Wala sa ating nandadayang magkakaibigan. ako ng daya. Ako. Sige, ako na, ako. Ayoko Ayoko yung mga ganyan joke. Ayoko na. Magpaparaya sa akin. Ikaw ang nandaya. Sabi mo dati na in love ka, hindi ka man blooming. Wala na ganyan. Yung mga gusto nyong laro, yung mga nakakabobo. Ang mga Ano gusto mo? no-brainer. Ano gusto mo? Ay, saan ka ba nag-aral? Nag-aral ka? Ba't ikaw nag-aral? Oo, nag-aral ako. UST, the oldest pontifical university in the Philippines. Ano ibig sabihin UST? Ha? Ano ibig sabihin? Ha? Mali. Ano ibig sabihin UST? Ha? Ano ibig sabihin? Ha? Mali ka niya. UST Itsura University. nito na pinalaglag lang natin, kumapit pa. Ay, kinapitan. Ano ba? University of Santo Tomas. Patalinuhan tayo. Ikaw, Oo. matalino ka, di ba? Hindi naman masyado. Saan ka nag-aral? Yung totoo. Sige na, sumagot ka ako na bahala. Sumagot ka na. Sumagot ka na, sasagot ako. Ano ba? Nakikiliti ako. Istorbo ko eh. Uy, nakikiliti ako. Bakit? Direkto sa pagkupuntot ko yan. FEU ka Huwag kang lakad na lakad dyan ka na. Bakit? Makalat yung tayo. Tao yan. Ah, tao ba ito? Tao Tao yan. Hayop ka. Tayo na ka ba? Okay. Ano bang tinatanong mo? Ano? Saan ka nag-aral? Hindi naman siya, oh. I came from a good school. Oh, Okay. Anong school? It's a good school. Ano ang school? It's a good school. Ano ang school? Good school nga pangalan, good school. Nagbebenta kami ng ubi, good shepherd. Sa Baguio yung good school. Mga mga mata yung mga nagtuturo, good school. Hindi totoo. Di ba FEU ka? Oh, FEU. Anong course? Political science. Ay, talino. So you know what? Bakit nag-graduate ba ako? Nag-enroll lang ako, matalino ako. Pero pol science ka. Oo, mahirap yun. Oo. Prilo yun. Ha? Prilo. Prilo? Oh, ba't ikaw premature ka na? Matalino ka ba? Prilo pinag-usapan natin. O bakit? Ano bang, ano? Kung talagang matalino ka, Oh. mag-English tayo. Yeah. Natakot ka. Basic. Really basic. Hindi, magtatanong kami sa'yo ng mga, Best English ako nung elementary hanggang high school, no? alam mo yung mga English ng lahat ng bagay? Translation? Mostly. Not everything, but you know, medyo madami din naman. O hito. O, simulan natin sa hito. Ano? Hito. Here. Ano Ano here? Here. Bakit here? Ano sa dito? Hito yung isda. Oo. Catfish ang hito, tama. Oh. Hito, catfish, oh, di ba? Hindi ka ba kaya kasi hindi mo alam. Ano yun, catfish? Wow! Big word. Ouch, pathetic.
O sige, ito. Ano yung dalag? Mudfish. Bangus. Milkfish. O, danggit. Rabbit fish. Charot-charot. Oo, i-google nyo yung danggit. Rabbit fish yung danggit. Jaya, ang danggit rabbit fish. Pinag-google pa natin. Oo, danggit rabbit fish yun. Kalunggong. Hardtail mackerel. Charot-charot. Oo, galunggong hardtail mackerel. Google it. O ito, alam mo to? Maya-maya. Later. Bakit yung later? Yun, sabi ng nanay ko, maya-maya later. Magkita tayo maya-maya. See you later, ha? Wow. Pusit. Ha? Pusit. Hey. Anong hey? Psst. Hey. Yung ba yun? Yun ang English. Psst. Hey. Ganun. O ito. Tulingan. O, circumcision fish. Bakit? Tulingan, circumcision fish yun. Oo. Sapsap. Madlang piho. Bakit? Sapsap, madlang piho. Ganun. WhatsApp yun. Oo. Hindi ko alam yung sapsap. O ito. Salmon. Responsorial fish. Salmon responsorial fish. Ginagago mo kami. And the salmon, it's salmon. You don't pronounce the letter L. It's salmon. Not salmon. Because the last vowel is a schwa. When you transcribe it to the International Phonetics Alphabet, it's a schwa. It's unstressed, so you say salmon. Tukunan. Ang itutugon po, bakla, paano ka ginawa? Bakla, paano ka ginawa? Wow, ang galing talaga. Oo. Tama na ka, kung ano nung ginagawa natin dito, magpasalamat tayo. Hindi, teka lang. Ito, matanong lang kita. Oo. Kung talagang magaling ka sa English, isa na lang. Okay. Anong Tagalog ng ano? Tagalog ng Christmas Eve. Bisperas ng Pasko. Oh, bakit Bisperas? Anong Tagalog ng Christmas? Pasko. Oh, Eve. Eva. Dapat Pasko ni Eva. Oh, bakit Bisperas ng Pasko? Dapat Pasko ni Eva, Christmas Eve. Christmas Eve, bisperas ng Pasko yun. Hindi yun. Baka explain mo nga. Explain mo. Alam mo, ang dami ng problema sa mundo. Pag-iisipan ba natin lahat ng mga tao ngayon kung bakit hindi Pasko na Eva ang tawag doon? Eh, bakit nga ganun? Explain mo nga. Kalimutan mo na, wala natin pag-usapan niya. May mga bagay na hindi na natin kailangan paliwanag pa. May mga bagay na walang dahilan. Pero kailangan mo na lang tanggapin, pero hindi mo siya papaliwanag. Ganun yun, nakakatanggapin mo na lang. Bakit? Maraming ganon. Tulad ng ano? Katulad ng blackboard. Iisipin mo ba kung bakit black ay green naman yun? Bakit nung umorder tayo ng donut? Di ba? In-order natin buo, dumating sa atin butas. Pina-explain ko ba sa'yo? Di ba hindi naman? Gago ka? Di ba? Bumili tayo ng hotdog nung kinain natin. Bakit? Wala namang aso. Lasang aso na yung hotdog. Umorder ng hamburger. May hamba? Di ba wala? Huwag niya isipin yung mga ganyan. Yung mga bagay na hindi natin ipapaliwanag. Okay na. Kalma na. Tama na. Okay na. Pati ba kiss mo siya? Uy, pag-kiss din eh. May mga bagay talaga hindi rin ginagawa. Yung mga bagay rin naintindihan. Ito, yung mga kamag-anak niya, hindi siya kinikiss. Nilalaktawan lang siya. Yung mga bunsong ka po, ilaktaw na po. Buhay yan. Magpasalamat tayo dun sa ano pinag-usapan. Magpasalamat tayo dun sa mga magagaling at mabubuting taong tumulong sa atin. Kaya nandito tayo ngayon. Pero once again, palakpakan po natin. Vice ganda! Thank you very much, everybody. And we would like to take this moment to give thanks and acknowledge and recognize these wonderful people na nagtulong-tulong para kami po ay makarating dito at magkita-kita tayo tunay. Totoo. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, syempre una natin pasalamat. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night,
between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?